Mga kwento ng lagim. Saan kaya pwedeng magbakasyon ngayong semester break natin? Iyong namamangha ka talaga sa sobrang ganda ng lugar. Wika ni Angela sa mga kaibigang habang palakad-lakad. Ito sa unahan ng kanilang silid-aralan. Wari, nag-iisip ito ng mga magandang lugar na maaaring puntahan nilang magkakaibigan. Iyon bang maaalis pansamantala ang stress na kanilang pinagdaraanan ngayon? Iyong tipo na hindi makalilipad ang isip nila sa mga bagay patungkol sa pag-aaral. Nasa 3 taon na sila ng kursong Computer Science sa isang sikat na universidad sa lungsod ng Maynila. Nakahinga na rin sila kahit paano ng pare-pareho nilang nairaos ang bawat asignaturang ngayong semester. Nagpapasalamat naman sila at walang bumagsak ni isa man lang sa kanilang magkakaibigan. Ano kaya kung sa lugar nila Marco? Suwesyon ni Matilda. Kaya ang lahat ay napatingin kay Marco. Naghihintay ng sasabihin nito. Tiyak nila sa probinsya nito sa Bicol ay may lugar na hitik sa ganda, lalo na't tubong Catanduanes ang binata. Marami silang nakikitang magandang beaches sa internet sa naturang probinsya. Tila nagdadalawang isip naman si Marco kung sasang-ayon ba siya sa mga ito. Ngunit hindi na kailangan pa na magdalawang isip pa siya. Agad na siyang nagpasya. Hindi pwede sa amin, pagtutol na sagot niya sa mga kaibigan. Sige na bro, pumayag ka na, pamimilit ni Severino sa kanya. Baka marami doon sa inyo na mga chika hot babes. Dugtong pa nito. At hinampas naman ito ni Angela ng mahina sa balikat. Tigil-tigilan mo nga yung pagiging palakero mo. Puro na lang mga magandang babae ang nasa utak mo. Kaya ayaw pumayag ni Marco dahil sa'yo. Mahabang sermon tuloy ang inabot nito kay Angela. Mas magalit ka kung maging bukang bibig ko, mga macho at gwapitong mga lalaki. Sabay tawa nito ng malakas. Seryoso talaga ako. Hindi pwede sa amin. Nasa pinakaliblib na lugar ang bahay namin. At baka mapano pa kayo? Kahit paano ay nag-aalala siya kung sakaling ibig talaga ng mga ito makarating sa kanyang bayang kinalakihan. Nababalot ng maraming misteryo at hiwaga ang kanilang lugar. Bakit marami ba roon ng mga rebelde, aswang, maligno o ano? Napakamausisa talaga nitong si Andrea na naging interesado sa pinag-uusapan nila na kanina lamang ay wala itong pakialam. Bigla ay sumeryoso ang mukha ni Marco. Gusto niyo ba talagang makapunta sa probinsya namin? Oo naman, kuros na sinabi ng kanyang mga kaibigan. Basta kapag nandoon na tayo, iwasan niyo ang makipagkilala sa kahit sino, lalo na't dayo lamang kayo. Paalala niya sa mga ito. Ngunit itong si Severino natatawa sa kanyang isip. Gustong-gusto talaga niyang makarating sa probinsya nila Marco, hindi upang puntahan ang mga magandang lugar na sinasabi ng kanyang mga kaibigan, kundi ang makatikim ng bagong putahe. Nakakasawa na rin kasi ang mga babae rito sa Manila. Pare-parehong napagsawaan na ng iba ang madalas na maikama niya.
Dumating ang araw na napagkasunduan nilang bumiyahe patungo probinsya nila Marco sa Bicol. Mahigit 2 linggo ang kanilang bakasyon, kaya mapupuntahan nila ang magagandang tanawin sa lugar ng kanilang pupuntahan. Nagbus na lamang sila para kahit paano ay makatipid sila. Sanay na rin naman sila sa ganitong mahabang biyahe. Mahigit na 12 oras ang biyahe patungo sa probinsya nila Marco. Sasakay pa sila ng barko pagkarating nila ng lungsod ng Tabaco. Mahigit 3 oras din ang magiging biyahe. At pagdaong ng barko sa pantalan ng San Andres, susunduin na lamang sila ng kuya ni Marco gamit ang jeep na pinapasada nito. Kung magbabas pa kasi sila, mahihirapan lamang sila, lalo na kung puno na ito. Baka sa bubungan na sila makakuha ng pwesto. Ang lahat na uri ng sasakyan na makikita rito sa probinsya nila Marco, kahit sa bubungan ay punong-puno ito ng mga tao. Mahirap kasi rito ang transportasyon. Pagkababang-baba nila sa barko, nagtungo agad sila sa isang tindahan na nakapaligid roon. Nagtataka ang lahat na mga kaibigan ni Marco kung para saan ang pagkarami-raming asin, bawang at kalamansi na kanyang binili. Ganoon rin ang ginawa ng ilang mga nakasama nilang pasahero sa barko. Nagtataka man, hindi na lamang sila umimik. Ang weird na wika ni Angela sa kanyang sarili. Kahit bulong lamang ito, narinig pa ito ni Marco. Hindi naman maiwasan ni Matilda ang mapakapit ng mahigpit sa braso ni Angela dahil sa kabang nararamdaman ito. Hindi nito alam kung bakit bigla ay nakaramdam ito ng hindi maipaliwanag na kilabot na kanina lamang ay hindi nito naramdaman. Samantalang ang 2 lalaki na kasama nila ay panay ang pagpapapansin sa mga dalagang dumaraan sa kanilang harapan. Sinaway sila ni Andrea dahil pinagtitinginan na tuloy sila ng mga tao sa kanilang paligid. Ang iba ay masama ang tingin sa kanila. Lalo na kina Severino at Leander. Umayos nga kayong dalawa, halos pabulong na saway ni Andrea sa mga ito. Huwag niyo nang dalhin ang ugali niyo sa Maynila rito. Ito naman nakikipagkilala lang, wika ni Severino. Kahit na hindi maiwasan ni Andrea na pandilatan ito ng mga mata. Alalahanin niyo ang bilin sa atin ni Marco. Baka mayanyan, aswang pala ang mga iyan. Nilapitan sila ni Marco matapos na mabili nito ang sinadya nito sa tindahan. Binigyan sila nito ng tig-iisang supot ng asin, bawang at kalamansi. Para saan ang mga ito? Napakunot ng noong tanong ni Matilda sa binata. Basta kahit saan kayo pumunta, lagi kayong magdala ng mga iyan, lalo na itong kalamansi kapag kakain kayo sa kahit anong kainan rito sa probinsya. Sagot ni Marco sa mga ito. Napahagalpak ng tawa itong si Severino. Panglagay sa ulam? Hindi. Hindi iyan ang rason. Malalaman nyo rin ang ibig kong sabihin. Ngunit hindi sa ngayon. Maraming mga mata ang nakatingin sa atin. Kaya pagdating na lamang ng bahay, saka ko sa inyo sasabihin. Bigla ay napatingin si Marco nang makita ang jeep na patungo sa kanila. Ayan na pala ang kuya
At nang makahinto na ito sa kanilang tapat, agad na sinabihan niya ang mga kaibigan na magmadali ng sumakay. At baka abutan sila ng dilim sa daan. Malayo pa ang kanilang lalakbayin. Hindi nila naabutan ang pang-umagang biyahe ng barko, kaya sa panghapong biyahe na sila nakasakay. 5:00 na ng hapon at malapit nang dumilim. Bubuhay na sana ng kuya ni Marco ang makina ng jeep. Nang bigla ay may lumapit sa kanila na isang matandang babae. Kasama nito ang dalagang apo nito. Nakikiusap ito sa kanila na kung maaaring makisabay at ibaba sa lugar na sinasabi nito. Ngunit agad na nag-alibay ang kuya ni Marco na hindi sila daraan sa lugar na tinutukoy ng matanda. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.